Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Arcadio. Taong 1949, Los Arcos, Agusan del Sur. Noong mga panahong ito, matagal nang nakatira sa baryo ang pamilya ni Arcadio. Dito na siya lumaki at nagkaisip, kaya lahat ng pasikot-sikot dito alam na niya. Ayon sa kanya, napakaganda noon ang lugar nila. Kahit maliit, tahimik ito at payapa. Magkakakilala sila ng mga tao roon, at lahat ng mga kabataan dito, makikita mong masayang naglalaro hapon-hapon. Dagdag pa niya na, sa kabila ng kasimplihan ng pamumuhay, makikita mo sa bawat isa ang sigla at pagpapasalamat na sila'y nabubuhay sa araw-araw. Subalit kagaya ng ibang mga lugar, na ang ganoong pamumuhay ay meron ding kaakibat na anino ng kadiliman. Bilang anak ng antingero, alam ni Arcadio kung ano ang totoong nangyayari sa lugar nila. Nabanggit na kasi ng tatay niya na kapag sumasapit ang gabi, maraming mga nilalang na hindi nakikita ang dumadayo sa kanila. Lahat ito merong iisang pakay at yon ay walang iba kundi ang makapambiktima. Bagay na naging daan upang gumawa ito ng samut-saring pangontra. Sa maniwala man kayo o hindi, kapag tiningnan mo noon ang bahay nila, hindi mo papaniwala ang mga ordinaryong tao rito ang nakatira. Isipin ninyo yung bakod nila, yung bakuran, sa halip ng mga nakatayong kawayan, parang mga nakapahalang ito, na animoy parang meron itong puwersang pinipigilan. Pagpasok mo naman sa loob, unang bubungad sa'yo, ang mga nakatambak na balat ng nyog, kalakip ng mga mahahabang baging ng makabuhay, na halos bumalot na sa kanilang bahay. Maliban dito, makikita mo rin ang iba pang mga nakasabit na pangontra, kagaya ng mga tuyong lamang dagat at iba pa. Basta, kapag pumasok ka sa lugar na yon, mawiwirdohan ka talaga sa puntong iisipin mo, mga baliw ang nakatira rito. Mabuti na lang kilala sila ng mga taga-baryo, kaya ang ganoong pangitain ay tila bang ordinaryo na rin para sa lahat. May mga tumatawa man pero hindi na yung ganong karami kagaya ng dati. Naging normal na yun sa kanila, lalo pat ang ama ni Arcadio ay hindi rin basta-bastang tao. Kaya nitong pumatol sa mga nangungutya sa kanila upang magsilbi itong leksyon para sa iba. Dagdag pa niya na, makailang beses na yung hinamon ng duelo, subalit walang kahit ni isa sa mga ito ang tumagal man lang ng ilang minuto. Bagay na naging daan upang makuha nila ang respeto ng karamihan. Ngunit para sa kanyang ama, ang ganoong katanyagan ay hindi mahalaga. Naniniwala ito na ang mga papuri mula sa mga ordinaryong tao ay baliwala kumpara sa papuri ng isang nilalang na may alam pagdating sa lihim na karunungan. Makailang beses na rin itong nabanggit sa kanya na kaya yung nagsasanay at nagpapalakas ay dahil sa meron itong pinaghahandaan. Ano man yun, hindi na niya alam. Ngunit pagtungtong niya sa edad na 17 anyos, dito na siya sinimulang isama ng kanyang ama sa mga lihim nitong lakad. Tuwing linggo umalis sila sa baryo para pumunta sa karatig lugar. Akala ng kanilang mga kakilala, bumibili lang sila roon, pero ang katotohanan pumupunta sila para kitain ang mga kaibigang manggagamot ng tatay niya. Buong maghapon yung nagpupulong-pulong upang mapag-usapan ang kasalukuyang nangyayari sa baryo. Bagay na naging daan upang mamulat itong si Arcadio sa kanyang murang edad. Ayon sa mga kapwa albularyo ng tatay niya, meron silang binabantayang mga manlalako na nagdadala umano ng mga karne ng tao. Hinahalo nila ito sa mga karneng na ibibenta sa merkado para ipakain sa mga tao. Wala silang ideya kung anong ibig nitong ipahiwatig, ngunit naniniwala sila na kabilang ito sa malaking hakbang na binabalak ng mga aswang. Nalaman din niya na
May isang lahi ng mga nilalang na matindi ang pagmamalabis sa mga baryong nasa loob ng lupain ng Los Arcos. Gabi-gabi naglilibot ang mga ito para magmanman, at kapag nagkakaroon nyo ng pagkakataon, hindi yun nagdadalawang isip na pumatay ng tao. Kaya dahil sa panganib na dulot ng mga ito, palagi na nilang pinapaalalahanan ang mga taga-baryo na mag-ingat, lalo na kapag sumasapit ang takip silim. Mas mainam na kasing manatili sa loob ng bahay kaysa maglakad-lakad pa sa labas na halos wala kang ideya sa mga pwedeng mangyari. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, hindi na yon nawala sa kanyang isip. Kaya magmula noon, di na siya gaanong naglalalabas, lalo na kapag dapit hapon. Alam niya kasing totoo ang mga nilalang na sinasabi ng mga kaibigan ng kanyang ama, at anuman ang mga ito, ayaw niya yung makita. Lumipas ang mga araw magmula nang marinig niya ang tungkol dito. Doon na siya nakapansin ng mga taong tila bang kakaiba sa kanyang paningin. Ayon sa kanya na, tuwing hapon nakasanayan na niyang magmasid mula sa bintana, kaya naman lahat ng napapadaan nagagawa niyang masilayan. Subalit hindi lahat ng naglalakad-lakad nagmula sa baryo. Yung ilan sa mga ito patungo sa mga kabundukan at sakahan kung saan nyo nakatira. At sa unang tingin, wala naman siya ritong napapansing kakaiba, ngunit sa ilang araw niyang pagmamasid, may mga nakita siyang tao na parang hindi normal ang pagkilos at paglalakad. Yung iba sa mga ito nakikipag-usap sa kanilang mga kasama, pero yung mga paningin nila napakalalayo. Hindi rin yung lumilingon, at merong mga pagkakataon na napapansin niyang bigla-bigla na lang nawawala ang ulo ng mga ito. Yung iba naman mga matatandang may mapuputlang mga balat. Bagaman paika-ikato kung maglakad, nakapagtatakang kaya pa rin itong baybayin ng mga malalayong daan. May mga nakikita rin siyang matataas na taong dumaraan, pero yung katawan ng mga ito, halos balat na lang ang tumatakip sa buto. Pero alam niyo ba kung ano mas nakakapagtaka rito? Yung abilidad ng mga taong yon na magpasa ng mga mabibigat na bagay kahit hindi akma sa kanilang laki at timbang. Matapos siyang masilayan ng mga ito, sinubukan niya itong ilahad sa kanyang ama. Subalit nagkataong masyado itong abala sa pagpapanday ng agimat nitong nakuha noong nagdaang Biyernes Santo. Kaya imbis na isumbong ang kanyang mga nakita, minabuti na lamang niyang sarilihin ito pansamantala. Ang kaso lang lingid sa kanyang kaalaman na yung mga nasilayan niya pala ay ang mga senyales na hinihintay ng grupo ng kanyang ama. Isang hapon, pagkatapos nitong magpanday ng agimat, dito na siya nagkaroon ng pagkakataon para magsumbong. Bago niya yun gawin, sinigurado niya munang nakalayo na sa kanila ang mga kapatid niya. Maya-maya pa, nang mapansin naman niyo ng tatay niya, dito na yun nagpresentang magtanong ukol sa kanyang kailangan. Kilalang-kilala na kasi siya nito, lalo na kapag may mga bagay na gumugulo sa kanyang isipan. Ano yun, anak? Meron ka bang pinoproblema? Bungad na tanong nito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, napamasid lang naman siya sa paligid bago siya tuluyang sumagot dito ng, Tay, alam mo kasi, meron sana akong isusumbong sa'yo eh. Matagal ko na ho itong itinatago, pero hindi ako nagkakaroon ng pagkakataon dahil nga ho sa abala kayo. Pagkasambit niya ng mga katagang ito, agad niyang inilahad ang mga pangyayaring matagal nang bumabagabag sa kanyang puso. Alam niya na ikakagulat ito ng kanyang ama, pero hindi niya inaasahan na mas matindi pala ang isasagot nito sa kanya. Matapos niyang mailahad ang kanyang mga nalalaman, laking gulat na lamang niya nang bigla itong magmura habang paulit-ulit siyang tinatanong kung bakit hindi niya ito kaagad sinabi. Ayon dito, ang mga nakita niya ay isang malaking ebidensya na sinasakop na nga sila ng mga aswang. Mariin din itong inilahad na yon ang unang beses na may dumaang aswang sa harapan ng kanilang tahanan.
Nang marinig naman niya ang tungkol dito, hindi niya maisip kung ano ang kanyang isasagot. Gulong-gulo na rin noon ang kanyang isipan, gawa ng hindi niya maipagkakaila na isang malaking pagkakamali ang nagawa niya. Dahil dito, tahimik lang siyang nakinig sa mga bagay na sinasabi nito. Alam niya na meron siyang malalaman sa mga sasabihin ng kanyang ama, kaya matyaga siyang naghintay. Ngunit sa kasamaang palad, wala itong ibinahaging bagay na pwede niyang panghawakan at mapag-isipan ng kasagutan. Karamihan kasi sa mga sinabi nito, nakatuon sa kung papaano babalaan ang kanilang mga kababaryo. Matapos ang naging pag-uusap, dali-dali naman yung umalis. Sa sobrang pagmamadali ng kanyang ama, hindi niya na yun natanong kung saan ito pupunta. Pagsapit ng gabi, bumalik ito sa kanilang pamamahay kasama ang 2 albularyo na palagi nitong pinupuntahan sa karatig lugar. Pagpasok ng 2, agad naman yung nagbaba ng gamit habang pasimpleng pinagmamasdan ang buong paligid. Ayon sa kanya, simula nang pumunta yun sa kanila, wala itong ibang ginawa kundi ang magmasid. Palagi rin yung nakaupo sa tabi ng bintana para kung sakali mang makarinig yon ng kaluskos, madali nila itong makikita. Dahil sa ganoong pangyayari, hindi na niya maiwasang mapatanong sa kanyang ama. Medyo nawiwirduhan na rin kasi siya dahil sa bago ang mga ganoong kilos sa kanilang bahay. Pero nang marinig yon ng tatay niya, mariin siya nitong inabisuhan na makisama na lang. Wag na wag din niyang papansinin ng kanyang mga kasamahan upang hindi mabulilyaso ang kanilang mga plano. Pagkarinig niya sa sinabi nito, napilitan naman siyang sumunod. Alam niya kasi na meron itong matinding rason kung bakit ganoon ang kanilang ginagawa. Dumaan ang mga araw, hindi na muna sila nito pinalabas ng bahay. Napakahigpit na ng tatay niya, sa puntong kahit dudumi sila, kinakailangan pa nila ritong magpasama. Hindi nagtagal, inakala niya na baka nasisiraan na ito ng bait, subalit habang patuloy niya itong pinagmamasdan, dito niya napapansin ang mga kamangha-mangha nitong ikinikilos. Ayon sa kanya, kapag umaga napakatamlay ng mga ito, pero kapag gabi nakabantay yun buong magdamag. May mga pagkakataon ding naglilibot ang 2 para lamang masigurong ligtas ang baryo nila. Akala niya hanggat naroon ang mga yon ligtas na sila. Pero lingid sa kanyang kaalaman, naghahanda na rin pala ang kanilang mga kalaban. Isang hapon, habang nagpapahinga ang magkakaibigan, may nakita siyang grupo ng mga taong bigla na lamang dumaan sa kanilang tahanan. Napakarami ng mga ito at kung hindi siya nagkakamali, lagpas yun 30. Mabilis ang paglalakad ng mga tao, kaya bago pa man niya magising ang kanyang ama, wala na ang mga ito. At sa hindi malamang dahilan, bigo nitong matukoy ang bakas ng mga nilalang. Yun bang kasabay ng kanilang pagkawala, ganon din na nangyari sa mga bakas ng presensya nilang dapat sana ay maiiwan. Nang mapagtanto yon ng tatay niya, agad nitong sinuyod ang baryo. Kung saan-saan yun pumunta at nakipag-usap para lamang mahanap ang mga nakita niya. At dahil sa siya ang nakasaksi sa mga ito, kung kaya't isinama siya ng 3 sa paghahanap. Ngunit sa kasamaang palad, wala silang nadatnan ni nasilayan. Medyo nagdududa na rin ang tatay niya sa kanya, pero kahit anong gawin ito, alam niya kung ano ang kanyang nakita. Hindi naglaon, nang akmang papaalis na sila ng sentro, dito na nila unti-unting napapansin ang pag-iiba ng ugali ng mga tao. Sa mga ganoong oras kasi, marami na dapat silang makikitang batang naglalaro, pero kahit saan sila noon lumingon, wala silang nasilayan. Bibihira rin ng mga taong dumaraan sa kalsada, kaya yung pakiramdam nila, animoy marami na ang umalis sa baryo. Ngunit kapag pinagmamasdan nila ang mga kabahayan, kapansin-pansin ng mga tao sa loob nito.
Nang masipat naman yon ng kanyang ama, agad naman yung nag-abiso na umalis na. Pagbalik nila ng bahay, dito na yon nagsimulang mag-usap-usap ukol sa mga susunod nitong gagawin. Si Arcadio naman, walang ibang ginawa kundi ang magmasid at makinig. Akala niya kasi nakaisip na yon ng magandang plano, pero sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng mga ito, narinig niya na parang naghahanda yon ukol sa posibilidad ng kanilang pagtakas. Hindi niya mawari kung bakit ito pinag-uusapan ng kanyang ama, kaya dala ng kuryosidad, sinubukan niyang magtanong. Pagkarinig naman ito sa sinabi niya, bigla yung sumagot ng, "Dahil mapanganib ang ating mga kalaban, at ngayon nakapasok na sila, araw na lamang ang aabutin para masakop nila ang baryo. Alam kong nasa paligid lang sila, anak. Kaya kung sakali mang hindi maganda ang mangyayari, handa tayo. Huwag mo nitong sasabihin sa nanay mo para hindi siya mag-isip ng kung ano-ano." Pagkasambit nito ng mga kataga, agad nitong inilahad sa kanya ang tungkol sa mga aswang na kinakalaban nila. Ayon dito, na sa dinami-rami ng lahi ng mga aswang, ang pinakamabilis pang mangyanggaw at magparami ang nakapasok sa kanilang lugar. Dahil sa ganun nilang kakayahan, kung kaya't hindi malabong marami silang maimpluwensyahan. At ang ipinag-aalala pa ng tatay niya ay yung posibilidad na malipol nito ang lahat ng tao sa baryo nila. Nabanggit din ito na ang nakita nila kanina ang palatandaan na merong hindi kaaya-ayang nangyayari. Matapos naman itong magwika, nagpatuloy lang yon sa kasalukuyan nitong ginagawa. Si Arcadio naman, pumalik na rin sa kanyang silid para mag-alsa balutan ng kanyang mga gamit. Alam niya kasi na walang ibang makakatulong kundi ang kanilang mga sarili. Naniniwala rin siyang hindi ito malalaman ng mga taong nasa labas ng kanilang lugar dahil bawat baryo noong panahong yon ay nanatiling abala sa pagtatayo ng kanilang mga ari-arian buhat sa nagdaang digmaan. Ilang oras pa ang lumipas, kahit papaano na ihanda na nila ang lahat ng kanilang kailangan. Pagpahinga ng 3, doon na pumasok ang kanyang ina na paulit-ulit nang nagtatanong ukol sa kanilang ginagawa. Ayon dito, hindi yun maniniwala na walang nangyayari, gayong ang paghahanda nilang yon ay nakita lang nito noong panahon ng digmaan. Mariin din itong inilahad na kahit hindi sabihin ng kanyang asawa, alam niya na masyadong mapanganib ang kanilang sitwasyon. Dahil kung hindi, naniniwala siya na hindi naman ito magkakaganon. Pagkarinig ng kanyang ama sa sinabi nito, wala naman yung nagawa kundi ang umamin. Matapos nun, imbis na matakot ang kanyang ina, tumulong pa yun sa kanila. Paglalim naman ng gabi, hindi pa rin natatapos ang kanilang ginagawa. Akala nila isa lang yung ordinaryong gabi, pero 2 oras bago sumapit ang 12:00, may mga narinig silang atungal mula sa baryo. Dahil dito, agad naman silang inabisuhan ng tatay niya na maghanda na. Alam kasi nito na patungo ang mga nilalang na yon sa kanila dahil naniniwala ito na sila na lamang ang natitirang ordinaryong pamilya sa baryo. Nang marinig nila ang abiso nito, agad silang pumasok sa mga silid para gisingin na ang kanyang mga kapatid. Maya-maya pa, pagbalot ng katahimikan sa lugar, dito na nila narinig ang mga palaspas sa mga dahon ng talahib. Panaka-naka na rin ang paghuni ng mga ito hanggang sa kumalampag na yon sa dingding ng kanilang bahay. Dito na rin bumulabog sa kanila ang malalakas na pagkatok na halos sirain na ang pinto. May mga umiiyak na rin sa labas na paulit-ulit nang nagmamakaawa na sila'y papasukin. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, hindi nila ito pinakinggan. Alam nila ang nasa likod ng pintong yon ay tanging kamatayan ang naghihintay sa sino mang magtatangkang magbukas nito. Kaya sa halip na panghinaan, inabisuhan sila ng kanyang ama na magpakatatag at manalangin. Yun lang kasi makapagliligtas sa kanila, lalo na sa panahon ng ganoong sakuna.
Nang marinig naman ni Arcadio ang sinabi nito, taimtim siyang nanalangin. Halos lahat na ng santo tinawag niya, pero nanatili pa rin ang pagpaparamdam ng mga nilalang sa kanila. Hindi naglaon, dito na nagdesisyon ng kanyang ama na humugot ng mga armas. Ang nais nitong mangyari, direkta na lang na makipagpatayan sa mga nilalang upang matapos na ang lahat. Bago yun lumabas, isa-isa yung kumuha ng mga agimat mula sa altar. May mga nilunok din itong bato na halos unang beses niya pa lamang masilayan. Nang may sa katuparan na yon ng kanyang ama at ng mga kaibigan nito, agad naman yung lumapit sa kanya. Pagkatitigan nilang dalawa, may hinahong inilahad ng kanyang ama ang mga bagay na kanyang gagawin. Ayon dito, simple lang ang magiging trabaho at ito ay isarado niya ang pinto at siguraduhing ligtas ang kanyang ina at mga kapatid. Dagdag pa nito na kapag dumating sa puntong hindi na nila kayanin ang kalaban, magbibigay ito sa kanya ng hudyat para tumakas. Mariin din itong inilahad na kapag narinig niya ang senyas, wag na wag siyang magdadalawang isip na kumilos dahil bawat minuto napakahalaga sa ganoong sitwasyon. Nang marinig naman yun ni Arcadio, tumangulang naman siya bilang pagsang-ayon. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, nagmamadali naman ang tatlo na lumabas ng bahay. Pagkabukas niya ng pinto, bigla itong sumigaw ng mga buhay na salita, dahilan para mapaatras ang mga nilalang na pumapalibot sa kanilang tahanan. Bahagyaring nagkaroon ng malakas na liwanag na halos bumulag sa kanila noong hindi niya pa naisasara ang pinto. Pagsarado naman niya rito, agad niya yung tinrangka, sabay silip sa isang maliit na butas na nasa harapan ng bakuran nila. At sa kanyang pagmamasid, dito niya nakita kung papaano pagtulungan ng mga nilalang ang kanyang ama at mga kaibigan nito. Ang kaso lang sa sobrang bilis ng mga ito, hindi niya yun basta-bastang masilayan. Basta ang paningin niya sa mga aswang ay parang mga aninong sumasabay sa ihip ng hangin. Pakiramdam nga niya noon, walang kalaban ng kanyang ama dahil kahit anong silay niya, wala talaga siyang nakikita. Ngunit sa bawat paglapat ng sundang nito sa mga nilalang, naglilikha ito ng maliliit na piraso ng baga. Kaya naman kahit napakahirap paniwalaan, hindi niya may pagkakaila ang katotohanang nakikita ng kanyang mga mata. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, laking gulat na lamang niya nang bigla na lamang masugatan sa braso ang dalawa nitong kasama. Sa sobrang lalim nito, halos makita na niya ang mga buto. Ngunit sa kabila nun, pinipilit pa rin ng dalawang antingero na panatilihin ang kanilang pagiging kalmado. Maya-maya pa, nang hindi na nito makayanan ng pakikipaglaban, may ibinulong yun sa kanyang ama na agad naman itong sinang-ayunan. At sa isang iglap, laking gulat niya nang bigla itong magbago ng anyo. Halos segundo lang ang naging pagitan nang mag-anyo itong kalahating tao at torong baka. Tumaas din yun ng husto, kalakip ng paglaki ng kanilang mga katawan. Pagkatapos naman itong makapagpalit ng anyo, dito na yun walang habas na nagwala habang paulit-ulit na umaatungal. Paglayo naman ito sa kinaroroonan ng kanyang ama, agad naman yung nagkaroon ng pagkakataon para lumapit sa pintuan ng bahay nila. Walang sabi-sabi, agad itong nagbigay sa kanya ng senyas ng pagtakas. Kaya naman ang maunawaan ito ni Arcadio, dali-dali siyang bumalik sa kinaroroonan ng kanyang mga kapatid para i-abiso ang ibig mangyari ng kanilang padre de pamilya. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na sila nakalabas ng bahay. Wala mang makita at purong talahiban man ang dinaraanan nila. Nagpatuloy sila sa pagtakbo hanggang sa makalayo na sila dito ng ilang metro. Pagsilay naman niyang tumigil na ang tatay niya, minabuti naman nilang pagmasdan ang tahanan nilang unti-unting winawasak ng mga nilalang. Maya-maya pa, nagpatuloy na rin sila sa pag-usad
sa takot na baka maabutan sila ng mga ito. At sa kanilang paglalakad, dito nila napag-usapan ang tungkol sa sinapit ng 2 antingero. Ayon sa kanyang ama, na ang ganoong anyo ang huling alas nila kung talagang wala na silang mapagpipilian. Dagdag pa nito na, ginagamit lamang nila ito kapag masyado nang alanganin ang sitwasyon. At sa estado noon ng 2, naunawaan ng mga ito na yun na ang katapusan nila. Kaya imbis na mamatay ng walang kabuluhan, ginawa nila ang lahat ng kanilang makakaya upang mailigtas ang mga taong umaasa sa lakas nila. Nabanggit din ito na sa sandaling sila ay malagay sa alanganin, hindi rin magdadalawang isip ang kanyang ama na gamitin ang ganoong anyo upang sila'y mailigtas. Matapos naman itong makapagsalita, inabisuhan sila nito na malayo-layo pa ang kanilang lalakbayin. Kagaya kasi na nangyari noong 2 digmaan, babalik sila sa lugar na madalas nilang pagtaguan kapag may nangyaring hindi inaasahan. Yun nga lang, masyado itong malayo at base sa estima ng tatay niya, aabutin sila ng 5 araw kung lalakarin lang nila ito ng mano-mano. Wala naman yung problema kung iisipin. Ang kaso, alam nito na nakabuntot din sa kanila ang mga nilalang na pumatay sa 2 nilang kasama. Hinding-hindi sila nito paliligtasin upang mapanatili ang lihim ukol sa ginawa ng mga ito sa bago nitong pugad. Dahil sa ganoong sitwasyon, kailangan nilang magmadali kung ayaw nilang mapahamak. Nabanggit din ng kanyang ama na nakakabahala ang kanilang paglalakbay dahil sa may mga kasama silang bata. Lumipas ang gabing yon, naging madalas ang kanilang paghinto. Kailangan nila itong gawin para makapagpahinga ang ilan sa kanila. Labag man yun sa loob ng tatay niya, wala itong magagawa kundi pagbigyan ng kanyang mga anak. Makalipas pa ang 2 araw, awa naman ng Diyos, walang nangyaring masama sa kanila. Bagaman nararamdaman na nila ang mga nilalang, alam nila na malayo-layo pa ang mga ito mula sa kanilang kinaroroonan. Dahil dito, kahit papaano medyo napanatag na rin sila. Inaasahan din nilang hindi na sila nito maaabutan pa dahil kung mananatili ang ganoong distansya, makakarating sila sa kanilang lugar bago pa man sila nito matuntun. Ngunit ang hindi nila inaasahan na habang nagpapahinga ang kanyang mga kapatid, patuloy namang umuusad ang mga nilalang. Pagsapit ng 4 na araw, nang matanaw na nila ang bundok na kanilang pupuntahan, dito naman nila naramdaman ang mabilis na pagtakbo ng mga nilalang. Kaya naman ang mapansin nyo ng tatay niya, hindi na ito nagdalawang isip na paunahin sila. Nang marinig naman yun ni Arcadio, agad niyang inalalayan ang kanyang mga kapatid na kasalukuyan na noong umiiyak, dala ng matinding takot. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-usad, hindi niya maiwasang mag-alala dahil sa mga sandaling yun malapit nang sumapit ang dapit hapon. At kapag hindi ito nalusutan ng tatay niya, posibleng maging ito man ay mapaslang ng mga nilalang. Napakasakit para sa kanya na maisip ang ganoong sitwasyon, gawa ng kung titingnan, napakalapit na nila sa kanilang pupuntahan. Kaya imbis na sumunod lang sa mga sinabi nito, nagdesisyon na siyang kumilos. Alam niya na siya ang may sapat na lakas sa kanila, kaya naman agad niyang inabisuhan ng nanay niya ukol sa kanyang plano. Pagsang-ayon naman ito, dali-dali siyang tumakbo patungo sa lugar na kanilang pupuntahan. Naisip niya kasi na unahin na muna dito ang paghingi ng tulong para matiyak ang kanilang kaligtasan. At sa loob ng ilang minuto, tinahak niya ang matatarik na parte ng lugar. Wala mang kaide-ideya sa kanyang makakasalubong, hindi niya na yon ininda. May mga pagkakataon nga noong nakakasagupa siya ng ahas, pero imbis na matakot, iniiwasan na lamang niya ang mga ito. Pagsapit ng 6:00 ng hapon, narating niya na ang lugar ng mga kadugo nila. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya,
Nagmamadali yung lumapit para magtanong ukol sa mga nangyari. At nang marinig naman yun ni Arcadio, agad niyang inilahad ang sitwasyon ng kanilang pamilya. Dahil dito, hindi na rin nagdalawang isip ang mga kapatid ng kanyang ama na bumaba sa bundok kung saan sila naroon. Mabuti na lang talaga mga katutubo ang mga ito, kaya sanay na yon sa pagbaba at pag-akyat ng bundok. Madali rin itong natunto ng kinaroroonan ng kanyang mga kapatid, kaya bago pa man ito mahuli ng mga nilalang, nagawa na nila yung mailigtas. At sa loob ng halos 1 oras na pakikipaglaban ng mga ito, matagumpay din itong nakuha ang kanyang ama. Maraming galos at saksak ang tinamo ng tatay niya bago yun tuluyang naisalba. Gayunpaman, malayong malayo ito sa tiyak na kamatayan. Pagbalik ng mga ito sa kanilang lugar, lahat ng mga aswang na nakabuntot, naglaho na lamang na parang bula. Ni isa sa mga ito, hindi nagkaroon ng lakas ng loob na pumasok sa kanilang tribo. Makalipas ang ilang araw, nang medyo bumuti na ang lagay ng tatay niya, dito nito inilahad sa kanilang mga kadugo ang mga nangyari. Matapos nun, nagdesisyon na ang kanilang datu na wag na muna silang paalisin sa tribo. Mas mainam na ito upang mapanatili silang ligtas at nasa maayos na kalagayan. Mariin din sila nitong inabisuhan na magpapadala sila ng sulat sa mga kakilala nilang antingero upang masiyasat ang lugar na kanilang nilisan. Nang marinig naman ito nila Arcadio, dito na sila tuluyang napanatag. At mula noon, kahit hindi na sila nakabalik, alam nila na may mangilan-ngilang antingero ang naglakas loob na sumuyod sa baryo. Sabi-sabi rin ng mga taga-karatig lugar na dahil sa mga ito, kung kaya't napalayas ang mga namumugaran doong nilalang. Dahil dito, labis naman yung ipinagpasalamat ng kanyang ama. Sa pamamagitan kasi ng ganoong tagumpay, alam niya na hindi nasayang ang buhay ng mga kapatid niya, nakilala bilang mga makapangyarihang grupo ng mga antingero ng Los Arcos, Agusan del Sur.